Ayay, nakakapasong init. Magandang umaga sa inyo, tanghali, gabi, sama kayong sulok ng daigdig naroroon. Kamusta po kayong lahat? Shout out to Madam Ems, Madam Alcodia, Monique Ranram, Sir Andrew, Salvador at iba pa. Ngayon naman dumako tayo sa ating tutorial presentation na ating tatalakayin sa mga susunod nating video. Eto, electric fan. Nakita niyo yan? Etong nasa labas na ito ay running winding. Yung nasa loob na yan, starting, auxiliary, and accelerator. So kukunin natin yung data or diagram para matuto kayo mag-rewind. Bali ang casing niyan ay ito. Yan. Malit lang yan, pero kung pilo ka ang iyong buhok, kayang-kayang tangayin yan sa lakas ng hangin. Okay? Meron naman tayong washing machine dito. Ayan. Kakabaklas lang kanina. Kalansay na. Bali, ito ang kanyang motor. Ano bang pagkakaiba itong dalawa bukod sa pagiging motor nila? Ito makapalang winding. Yung isa naman manipis. So mayroon kayong idea na ito ang running washing machine. Yun naman ang spinner. Bukod yan, yung spinner mayroon tatlong spring. Ang tawag ko dyan ay rocker arm, sumasayaw ang basket habang umaandar. Hindi lang yan, meron pa tayong mga motor. Kukunin ko sa shop kasi kung pinagtatrabahuan. Meron akong compressor, fan motor, at 3-phase motor. Pag-aralan din natin yan. Pero hindi yan ang ating topic ngayon. Baka sumakit ang ulo nyo, sisihin nyo pa ako. Meron akong hinandang lesson para sa inyo, mga resistor. Punta tayo sa kabila. Sa English, let's go to the back page. Tama ba yan? Ito na ang ating pag-aaralan ngayon. How to read resistor band colors. Tingnan natin ang example number 1. Meron tayong brown, green, green. Yung brown ay 1, yung green ay 5, yung green is 5 also. So ang tolerance niya ay silver. So ang value niyan move to the 6 decimal places. So 1.5. So paano niyo malalaman nitong value nito? Pumunta muna tayo sa kabila. Okay, nandito na tayo sa table of contents. So yung color niya may represents na number. Okay, katulad ng black 0, brown 1, red 2, orange 3, yellow 4, green 5, blue 6, violet 7, gray 8, white 9. Etong tatlong nito, makikita nyo sa fourth significant figure. Meron tayong tinatawag na first significant figure, second significant figure, yung third significant figures ay multiplier, yung fourth naman ay tolerance yan. Okay? So, paano kayo matututong bumasa ng resistor? Very simple lang mga guys. Gamitan natin ng magic words. Katulad ito. Bad boys rape our younger but Bioli gave willingly. Or better be right or your great big venture goes wrong. So, nasa inyo na yan. Anong gusto nyo pumili sa dalawa? Alam ko, mga Pilipino mahilig sa green. Okay?
So, very simple lang yan. Gagamitin nyo ng magic words. So, yung kamay nyo, ito. Oh, bad boys rape our young girls, but Bioli gave willingly. Yan, very simple lang yan. Okay? So, ito naman, yung percent na yan, matatagpo nyo sa fourth significant figure. So, paano ko nakuha ito? Very simple. 1 divided by 100. O, ito nalabas nito. Yung easy way, move to decimal places. Diba? Yung 100, dalawang 0. Okay? Like for example, yan, ganito. 1, 2. O, yan. Itong lalabas ito, 0.01. Ganun din itong number 2%. Positive, negative. 1, 2. Itong lalabasan niya na 0.02. Okay, ganoon din itong number 3. Move to decimal places. 1, 2. Ito, 0.03. Ganoon din number 4. 1, 2, 0.04. Ngayon, mahalaga itong tolerance na ito. Malalaman natin kung good ang resistor o bad. Siguro next time na lang natin tatalakayan yan, mahaba natin video, okay? At least may idea kayo kung paano ma-identify yung color ng resistor, okay? Ano bang hindi ko nasasabi rito? Okay, itong tolerance ito, meron tayong competition yan sa next video natin, papakita ko sa inyo, okay? Balik tayo doon sa resistor. Okay. Lumukot tayo sa number 1. Nakakuha na natin yan, no? So, number 2 na tayo. Red. 2. Black. 0. Gold. Kwento. 5%. Ito. Itong gold. Ang kanya, tolerance. So, pag ito ang gold ay nasa multiplier. So, move 2 decimal places. So, lalabas niyan ay 0.20. Okay? Ito naman, number 3. Yellow, violet, black, gold. Yellow 4. Gamitin nyo ng magic words. Violet 7, black 0. Since yung black nasa third significant figure or multiplier, so 0 na yan. So, ang reading niyan ay 47 ohms na lang. Okay? Nasaan tayo? Number 4. Red, 2. Black, 0. Orange, 3. Okay? So, move 3 decimal places. 3, 0. So, 1, 2. So, 20K. 20 kilo ohms ang value niyan. Okay? Kuha nyo? Madali lang yan. Basta't practice nyo lang yung kamay nyo. Sa apply yung magic words, makukuha nyo yan. Maniwala kayo sa akin. Sige. Ito. Red. Red. Tapos na para tayo dyan. Number 6 tayo. Red, violet, yellow. Gold. Very simple. Yung red 2. Diba? Yung violet 7. Yung yellow 4. So, ang value niyan ay 4 move 3 decimal. Okay, 1, 2, 470 kilo ohms. Okay? Excuse me. Brown, green, brown, gold. Brown 1, yung green 5, yung brown ay 1. Ibig sabihin, 1-0 multiplier to eh. So, magiging 150 ohms. Okay? Etong number 8, brown 1, black 0, gold. Nandito yung gold. Kuha niyan eh, 0.05. So, ganun din. Move to decimal points. 0.10 ohms ang kanyang value.
Yung number na yan, brown, black, green. O, yung brown 1, yung black 0. Yung 5, yung green is 5. 0. So, isama mo yung isang 0 dyan. So, move to 6 decimal places. So, ang bala niya yung 1 mega ohms. Okay? Kuha nyo? Silver, hindi, mali ito. 10% yan. Value, no? Kamali lang, no? The last one. Brown, green, 155. So, 5. Isama mo yung 5 yan. Magiging 1.5 mega ohms. So, ganun lang. Pag marunong na kayong bumasa nito, pwede na kayong mag-troubleshooting sa PCB or printed circuit board. So, mostly, yung resistor is connected in series. Okay? Ngayon, pag nakakita kayo ng resistor connected in parallel, yan ay discharge capacitor. Okay? O bleeder niya yan. Okay? So, hanggang dito na lang ating lesson. Hopefully, meron kayo natutunan. Nais ko lang ma-share sa inyo yung aking knowledge, konting kaalaman. Ika nga, may kasabihan tayo. Pag meron kang kaalaman, kailangan ay ibahagi mo. Kung hindi mo ibabahagi, ano mangyayari? Mawawala ang dunong mo. So, huwag kayong maramot. Hopefully, natutunan nyo ito. Itong pagbabasa ng resistors. Merong words na kung dyan. Huwag ko kayong tatantanan. May nagsabi niya. I forgot his name, no? So, hindi ko rin kayo tatantanan hanggang sa matuto kayo. Okay? Makulim na. Before I finally disappear in your screen, allow me to shout out Madam Yamo, the Secretary General of all General, Sir Francis Leo, the great philanthropist, and among others. Baon Pilipinas! Babu!